tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matutuan magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matutuan magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama The scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Isang magandang araw ho ng Lunes, mga kabalen, at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon
Kababayan, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 milyong followers dito po sa social mediang Facebook. Maraming salamat sa mga sumusubaybay at naka-follow dito sa ating social media pages. Ayan, yung nakikita ninyo sa aking itaas. Ito, yung ating CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Opo, live ho itong napapanood sa Facebook pages natin, ganyan din sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. At syempre, sa telebisyon nationwide, Luzon, Visayas at Mindanao, napapanood po ang mga programa ng CLTV 36. Malinaw na malinaw, Signal Channel 115. Digital ho yan. At syempre, Air Cable Converge Channel 71. Kasama si Justin Dizon, ito makibalita, makialam, matutuan. Dito rin ho sa ating 37 cable partners dito po sa Central Luzon at syempre mga kabalen dito sa Pampanga, abay Free TV Channel 36. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, ito makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Kumusta kayo po, kabalen? Kumusta ho ang inyong araw? Kumusta ang inyong weekend? At syempre, tayo dito sa Pampanga at partikular sa may syudad ng San Fernando, marami pang may hangover sa isang napakagandang pagdiriwang, sa isang napakagandang gabi po ng Giant Lantern Festival na ginanap nitong ang Sabado, yung kompetisyon. Pero wag ho kayong mag-alala dahil magpapatuloy yan hanggang January. Mamaya aking ifa-flash yung kalendaryo ng Giant Lantern Festival para makita rin natin saan nyo ba mapapanood itong mga naglalakihang parol ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Na alam naman natin, of course, congratulations sa bagong kampiyon, ang Barangay Bulaon. Sila po ang nag-uwi nitong tropeyo, pagkalaki-laking tropeyo. At syempre, congratulations sa lahat ng lumahok dyan sa Giant Lantern Festival 2025. At hindi lamang sa mga lumahok, pati yung mga nag-organize, di ba, mga kabalen? At syempre, let me congratulate yung buong syudad ng San Fernando, yung mga Fernandino at Fernandina na ika nga po bumubuo nitong napakakulay at napakasayang tradisyon. Diba? Palakpakan naman. Congratulations. Ang saya. Ang gagaling ng mga parol. Yan. Di ba? May palakpak. Okay, sige, mamaya sisilipin natin yung schedule kasi nga marami. May mga nagtanong nung isang araw, kahapon sa akin after nung Giant Lantern kasi nakita nila yung mga post ng CLTV 36. Sabi sa akin, bro, saan ba natin pwedeng mapanood pa yan? Tapos na ba? Hindi pa po, mga kabalen. Yun pa lamang ay simula ng festival at marami pa ho kayong pwedeng puntahan, yung mga pagtatanghal nila. Meron ho yung schedule. Sige, mamaya, bago ko banggitin, batiin muna natin yung mga nakatutok dito sa ating programa. I'm sure na tumutok din ng Giant Lantern Festival. Si Kenneth Lizarondo. Ayan, happy Monday morning, kabalen. Welcome back, sabi ni Kenneth Lizarondo. TV36 News Stream, kasama si Justin Dizon, ito makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama. Nanonood din sa ating programa ang ating suki, ang aking kaibigan Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Shout out mo naman, king ka na kong kakaluguran, Dong Manalo. Skip the scroll and stream. Sabi ng Koyang Joel, Justin, malapit na yung Simpambengi. Wapin. Balo mo excited ko. Desisyon na tama. Ito pa mong migising kang ganing Aldo. Kanyang kon Joel, ng Karimbla, wala mo nandin. Kaya rin mo sinim ba? Magsopas ka kitang kanto o kaya lelot ne. Ay, wapining Paskong Pilipinas ne. Yan po yung aming misdarang balikbayan. Sa totoo lang, di ba? Iba yung vibes ng Pasko dito ho sa ating bansa. Lalo na kung nandito ho kayo sa Pampanga, syempre. O yung sa syudad pa ng San Fernando, ang Christmas capital ng Pilipinas, talagang mapapawaw na lang kayo doon sa mga disenyo, di ba? At mga makukulay na palamuti dyan ho sa buong syudad. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream
At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalik. Nanonood din sa ating programa si Carla EJ. Good morning po. Good morning, Carla. Maraming salamat sa iyong pagtutok. Araw ho ng Lunes ngayon, maraming bumabiyahe. Alam natin, yung iba hindi pa holiday mode talaga. Tandaan ho ninyo, hindi pa, meron pa. Meron pang trabaho. At syempre, ito yung ika nga. Kabilang ho yan sa final stretch dahil next week, sa susunod na Webes, hindi itong Webes na to, sa susunod na Webes ay Pasko na ho. Kaya naman itong weekend na to, o itong 19, 20, 21, expected ho yung ika nga, pag-uwi ng ating mga kababayan sa kanilang mga probinsya. So asahan ninyo, babantayan ho ng CLTV 36 News. Ito ho ang mga terminal ng bus dito sa ating lalawigan, particular yung Dao Bus Terminal, kung saan yan ho yung gateway ng ating mga kababayan sa ibang bahagi ng ating Kapuluan Luzon, di ba? Kasi kung ikaw ay magpupunta ng Pangasinan, meron ho dyan ang sakayan. Ilocos, ganyan din. Patungong Candon City, yan, Lawag. Diyan ho sa may Dao ang inyong sakay, di ba? And may mga biyahe rin yan papuntang Zambales, Bataan, Balanga City, diyan din. At syempre, patungo ng Metro Manila, Cubao, Pasay, at Avenida, meron din atang biyahe dyan kung di ako nagkakamali. Patungo ho ng, mula dyan sa Dao Bus Terminal, Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita Matyala matutuan magdesisyon na tama. Sige, silipin natin sitwasyon ng North Luzon Expressway ngayong araw ho ng Lunes 10:13 ng umaga. Real time ho ito mula po sa NLEX Corporation. Magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Kabalen, narito na po ang sitwasyon sa iba't ibang panig o bahagi po ng ating North Luzon Expressway. Dito muna tayo sa gawing itaas. Ito ho yung Balintawak Toll Plaza. Kung kayo ho ay pauwi ng ating rehiyon, Central Luzon, wala ho kayong masyadong aberya o walang masyadong dadatnan ng mga sasakyan dyan dahil maluwag ho ang sitwasyon going north. Yung southbound portion ho ng Balintawak Toll Plaza, hindi naman ganoon kasikip yung daloy ng trapiko. Yung approaching ho ng Skyway ay wala masyadong aberya dyan sa area na yan. Samantala, dito naman tayo sa gitnang box, sa pinakaitaas pamurin. Pinakaitaas pa rin pamurin. Yan. Misamot na yung Kapampangan ng Pontagalog, Kuya Justin. Of course. Ganun naman talaga eh. Okay. So kita pa sa pinakataas pa rin. Ayan. Pinakataas pa rin ha. Dito ho tayo sa may Valenzuela Interchange going south, yung mga headed po to Metro Manila ay asahan nyo na yung bahagyang pagbabagal ng daloy ng trapiko dyan ho sa may Valenzuela Interchange. Kung kayo ho ay nasa southbound lane. Yung mga patungo naman ng norte, dito ho sa ating rehiyon, Bulacan, and Pampanga, other parts of Luzon, ay wala ho masyadong aberya. Yung portion o yung section na yan ng North Luzon Expressway sa northbound lane. Samantala, kung kayo naman ay pa-exit ng Mindanao Toll Plaza patungo ho ng Metro Manila, if you are planning to utilize yung C5, expect ninyo, dyan sa palabas ng Mindanao Toll Plaza, may bahagyang pila lamang mga kabalen. Bahagya lamang kasi merong hong road, may construction works. So may bottleneck doon sa portion palabas ng Mindanao Toll Plaza. But moderate naman, o light lang actually, light traffic lang yung dali ho ng trapiko dyan. Pagdating ho ng Libtong May Kawayan, magkabilang linya, mabilis ang daloy ng mga sasakyan, ganyan din sa Malice Bridge, bahagi pa rin ng lalawigan ng Bulacan. At dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, magkabilang linya, maluwag ang portion ng North Luzon Expressway at may ang tawag dito, sikat na sikat din ang araw at kitang-kita yung asul na kalangitan. Kaya naman sana magpatuloy po ang magandang panahon.
Mga karehiyon, narito naman ho ang sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan ng Bataan. Real-time traffic monitoring po ito mula sa One Bataan Command Center. Yan ho mga kabalen, maaraw din dito ho sa lalawigan ng Bataan. Diyan sa may Coolies Crossing ay maluwag ang kalsada. Diyan din sa may iba pang bahagi, dito ho sa may anong portion ito, Bulawin, Balanga 4 lanes, light traffic din. At dito ho sa may San Pedro, light traffic. Yan ho, maluwag ang sitwasyon sa mga pangunahing kalsada, dyan ho sa lalawigan ng Bataan. Gayunpaman, mahigpit pong ipinagbabawal itong pagpapatakbo ng labis sa itinakdang limit. And yung mga PUV, yung mga namamasada, hanggang 70 lamang ho yung takbo. Motorsiklo, 60 yung maximum, ha? Yung mga truck at van hanggang 50 lamang, habang yung mga pribadong sasakyan pwede ho kayong umabot ng 80 basta may pag-iingat, mga kabalen. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Bago tayo magpatuloy sa ulat panahon, batiin lang natin nakatutok sa ating programa, Quiros Family ng Arayat, Pampanga at ang Mandap Family ng San Simon. Skip the scrolling stream. San Simon, Pampanga ho yan, mga kabalen natin. Pero ito, nakatutok din, Pamilya San Juan ng Caloocan, nanonood sa ating programa, shout out. At naghahanda na rin sila para sa kanilang mga reunion. Skip the scrolling stream. At the 36 news stream. Kasama si Justin. At syempre, pagbati rin kay Kuyang Arnel Salonga ng Angeles City. Alam ko masarap ang kanyang pinaupong manok. Specialty niya yan. Kanyaman Oh. Sige, bago tayo magutom. Ito mga kabalen, nakibalita naman tayo sa ating mga kaibigan mula ho sa DOST Pag-asa. Narito na ang ulat panahon o yung weather report na forecast po para sa araw ng Lunes, December 15, 2025. Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Lunes, December 15, 2025. Sa ating latest satellite images, makikita po natin na dalawang weather systems ang nakakaapekto sa ating bansa. Una, yung northeast monsoon. Medyo malakas po ang hanging amihan ngayon o northeast monsoon na makakaapekto pa rin sa malaking bahagi ng Luzon. Magdadala ito ng mga pag-ulan, mga mahinag sa tamang mga pag-ulan, partikular na sa may Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Easterlies naman na magdadala ng mga pag-ulan, partikular na sa may Bicol Region, ilang bahagi ng Eastern Visayas, at silangang bahagi ng Mindanao. Sa ibang bahagi na ating bansa sa Luzon, makikita nyo, wala pong halos masyadong kaulapan dahil po mga maninipis na ulap na dala ng northeast monsoon ang magdadala naman ng mga pag-ambon, mahinang mga pag-ulan, partikular na sa malaking bahagi ng Luzon. Sa Visayas at Mindanao, mga localized rain showers and thunderstorms naman ang mararanasan. Sa ngayon din po, wala tayong minomonitor pa na cloud clusters or maging low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Medyo maliit pa yung posibilidad na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw. Dito nga sa Luzon, inaasahan natin ang malaking posibilidad ng mga pag-ulan, partikular na sa may Bicol Region na dulot ng easterlies. Ang nalalabing bahagi naman ng silangang bahagi ng Luzon, itong Cagayan Valley Region at malaking bahagi ng Cordillera, kasama pa rin ang Aurora at Quezon, ay makararanas sa mga pag-ulan na dulot ng northeast monsoon o hanging amihan. Localized thunderstorms naman ang mararanasan sa may bahagi ng Mimaropa dito sa may Southern Luzon. Habang ang nalalabing bahagi ng ating bansa ay makararanas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong mahihinang mga pag-ulan. Mga localized po ito na mga light rains na dala naman ng northeast monsoon o hanging amihan. Ang agwat ng temperatura sa Lawag nasa 22 to 32 degrees Celsius, sa Baguio nasa 15 to 24 degrees Celsius, sa Tuguegarao naman 21 to 28 degrees Celsius. Sa bahagi ng Kamaynilaan nasa 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Tagaytay
22 to 28 degrees Celsius. Sa Legazpi, nasa 23 to 30 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, mga localized thunderstorms ang mararanasan sa Palawan. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 26 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi ng Eastern Visayas, partikular na po ito sa may Northern Samar, Eastern Samar, maging sa Southern Leyte, inaasahan naman natin ang mas malaking posibilidad ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan dulot ng easterlies, habang ang nilalabing bahagi ng Kabisayaan ay makararanas ng mas maaliwalas sa panahon, pero posible pa rin ang mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Iloilo, nasa 26 to 30 degrees Celsius. Sa may Cebu naman, 26 to 31 degrees Celsius, habang sa Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura. Inaasahan naman natin ang maulap na kalangitan na may mas malaking posibilidad ng mga pag-ulan sa bahagi ng Caraga at Davao Region na dulot ng easterlies o yung hangin nagmumula sa Karagatang Pasipiko. Sa lalabing bahagi ng Mindanao, inaasahan po natin ang mga localized thunderstorms sa dakong hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura sa Zamboanga, nasa 24 to 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 26 to 30 degrees Celsius, habang sa Davao, 25 to 32 degrees Celsius. And as of 5 a.m. po today, ay may naka-issue pa rin tayo na gale warning, particular na sa mga baybayin ng Batanes, Cagayan, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur hanggang sa Aurora, dito po sa may Dilasag at Kasiguran. Ito po ay dulot ng malaking pag-alon ng karagatan na dulot naman ng hanging amihan. Inaasahan po natin na magiging maalon yung karagatan sa bahaging ito ng ating bansa. Kaya delikadong maglayag yung mga maliit sa sakyang pandagat, lalong-lalo na po yung mga maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng mga nabanggit na lugar. Bagamat inaasahan po natin sa mga susunod na araw ay bahagyang hina yung hanging amihan o northeast monsoon, kaya posible rin pong malift itong ating gale warning sa mga susunod na araw. Sa iba pang bahagi ng Luzon, inaasahan natin ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan, habang sa nalabing bahagi ng ating bansa, Banayad, hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng ating karagatan. Muli po, mag-ingat, lalong-lalo na kapag may mga localized thunderstorms. Umiwas po, lalong-lalo na yung mga maliliit na mga sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa ilang baybayin ng ating bansa kapag may mga thunderstorms. Narito naman ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Ito po yung ating weather outlook. Bukas hanggang Miyerkules, posible pa rin maging maulan sa ilang bahagi ng Bicol Region at Eastern Visayas. Isama na rin po natin na dulot naman ng hangin amihan dito po sa may Cagayan Valley Region, Aurora, Quezon. Habang ang easterlies at ang ITCZ, so either easterlies po yan or intertropical convergence on ITCZ, ang magdo-dominate po dito sa may eastern section or magpe-prevail dito sa may eastern section ng Mindanao, kaya posibleng magiging maulan pa rin sa mga sunod na araw. Pagdating ng Thursday to Friday, inaasahan pa rin natin ang maulang panahon sa may silangang bahagi ng Luzon, dulot po ng northeast monsoon or ng shear line. Posibleng maka-apekto po dito ang shear line sa mga sunod na araw, habang ang intertropical convergence zone or ITCZ ay magpapaulan sa may silangang bahagi naman ng Mindanao, yung Caraga area po at maging ang Eastern Visayas at maging itong Davao Region, ay posible pong magkaroon ng mga pag-ulan hanggang sa pagtatapos ng linggong ito. Ayan po ay magiging dulot ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Sa ngayon po, base sa pinakahuling datos na nakalap natin dito sa Pag-asa, ay wala pa po tayong namomonitor na low pressure area or maging bagyo. At least in the next 3 days, medyo maliit pa yung posibilidad na magkaroon tayo ng bagyo. Kapag meron po tayong bagong datos, ay mag-update po tayo. Ang araw naman natin ay sisikat mamayang 6:30 na umaga at lulubog, ganap na 5:29 ng hapon. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, sa Facebook at YouTube, at sa dalawang websites, pag-asa.gov.ph at panahon.gov.ph. Makikita nyo po real-time ang mga latest advisories natin, thunderstorm advisories, rainfall information, heavy rainfall warning, at flood advisories sa buong bansa. So maaari po kayo bumisita sa ating websites, lalong-lalo na po dito sa panahon.gov.ph. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed week ahead sa ating lahat. Maraming salamat Kuyang Obet Badrina ng DOST Pag-asa para ho sa ulat panahon. Makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan.
Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Neto makibalita makialaman. Ito naman mga kabalan, latest tayo. Palitan ho ng piso kontra dolyar at iba pang currency. Alam natin, ganitong panahon, marami pong mga nagpapadala ng foreign remittances. Para ho manatiling may gabay, guided itong ating mga kababayan Skip the scroll and stream at every 36 at yung mga traders, syempre. Neto makibalita makialaman. Yung mga nagnenegosyo. Desisyon na tama. Ito ho mga kabalan, as of December 15, ito real time, datos ho ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Reference Exchange Rate Bulletin. Ayan, yun ho nga palitan ngayon, December 15, batay ho yan sa BSP. Okay, ito ho nga piso kontra dolyar ay 59 pesos 09 centavos. Japanese yen ay 37 centavos. Yung pound, 79 pesos 11 centavos. Hong Kong dollars, 7 pesos 59 centavos. And then, Canadian dollar, 42 pesos 94 centavos. Yung Singaporean dollar is 45 pesos 75 centavos. Yung Saudi Riyal, 15 pesos 74 centavos. Yung dirham mula sa UAE, 16 pesos 09 centavos. At yung Korean won, 04 centavos. Hindi sa neto makibalita makialaman. Tutulad magdesisyon na tama. Yan ho ang palitan ng piso kontra dolyar mula ho yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas ngayong araw ho mismo ng Lunes, December 15, 2025. Na tama magdesisyon na tama. Ito ho mga kabalen, para dun sa mga nagtatanong ukol sa iba't ibang exhibition dates ng Giant Lantern Festival at yung mga gustong humabol, teka lang, medyo wala yung ilaw ni Kuya Justin, yan. Para ho makita ninyo at matunghayan yung husay, galing, talento nitong mga Fernandino Lantern Makers. Alam niyo ho anong exciting ngayon? Meron ng mga bata talaga nandyan, may mga 18 years old na 18-year-old lantern maker, meron din rotor operator, at makikita mo na hindi lang yung older generation yung kabilang ho dito sa festival na ito, dito sa tradisyon na ito, kung hindi maging yung mga bata ngayon Gen Z lantern makers. Ayan. Kaya naman ayos na ayos. At kung gusto niyo mapanood yan mga kabalen, ito ho yung schedule babanggitin ni Kuyang Justin saan pwedeng mapanood ang mga higanting parol ng San Fernando, Pampanga ngayon pong Kapaskuhan. Hindi sa neto makibalita makialaman. Tutulad magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Tatagal ho ang exhibition dates hanggang teka lang, nasan ba yung January? So, eto po. Hanggang January 1, pwede hong mapanood yan sa Robinson Star Mills. So, ito yung mga exhibition dates. December 18 to 28. Sa Robinson Star Mills, Pampanga, 6:30 ng gabi. Magsisimula na yung pagpapailaw ho ng mga parol. And then, dito naman sa may December 24, pagdating ng December 24, ito ho yung tradisyon. Ining kana akong karagulan. Huling shout out ka rin kana akong kamag-anak, San Jose, Buanduan. Skip the scroll and stream at every 36 news. Huling pong kana akong pengaring lalaki. Balita makialaman. Tutulad magdesisyon. Dahil yung tatay ko dyan sa may San Jose, Buanduan. Huling malapit niya po palengke. Malapit sa palengke, di ba? Tuwing December 24, ayan, Makibalita makialaman. ay manonood kami ng ligligang parol. Ketang Patsu, Ketang Tulid Cathedral, San Fernando, Pontulid Munisipyo. Skip the scroll and stream. Kahit yung Ketang gilid mo naman, Ketang Tulid ng Apong Gari. Neto makibalita makialaman. Ketang basketball court, Ketang Lele Goldilocks, ang pong footstep. Pinita yung picture ko ng San Fernando, yung anak ko Ketang Charlie. Shout out, Jody Mercado, favorite din Charlie Burger. Charlie.
Sige mga kababayan, ito bago tayo maging biglang naging nostalgic si Kuya Justin, hindi kasi pag ganitong panahon talaga, yan naman ang nagagawa ng kultura, di ba? It makes you feel good, it makes you feel better. Sabi nga, yung sining, it should comfort the disturbed and disturb the comfortable. Kung kayo ho'y namimiss nyo, ika nga, di ba? Kayo nababagabag, namimiss ninyo yung mga nakagawian nung kayo inyong kabataan, minsan din masarap bumalik, di ba? Doon sa pagiging bata at gaya nito. Alam niyo bakit ko naisip yan, no? Bago ko yung video natin ng parol, ng mga papunta sila sa Jasa, papunta sila sa venue sa Robinson Star Mills. Yung mga nagko-comment, sabi nila, makakamiss itang panahon na niyang panagalan milaret ang truck para at detang parol king ligligan. Kasi dati ganyan nga di ba? Pagka ganitong season na Giant Lantern Festival na, actually hanggang ngayon naman, di naman nawala. Pero noon dati ginagawa yan dyan nga sa may poblasyon, dyan ho sa may tapat ng San Fernando Cathedral. Deta pong truck at adala na may kakabarangay. Ikami ganta. Sa Nicolas represent, yung mga batang Maria Clara, nakibigan natin dyan. Ihahatid namin yung parol. Tapos, minsan, nakabisikleta, yung iba, naglalakad lang, sumasama, sinahabol talaga nila yung truck. Kasi syempre, gusto nilang mapanood, gusto nilang masilayan, nakatakip pa yan di ba? So, wala pang social media nun. At ganun ho, ka-big deal, ika nga. Ganun, kalaking bahagi talaga ng buhay ng bawat Fernandino, itong ganitong okasyon, no? Itong Giant Lantern Festival. Kaya naman, para hindi nyo ma-miss yung selebrasyon, eto, sa December 24, ayan, pagkatapos ho nung misa, sa Cathedral ay paiilawan yan sa poblasyon, Barangay Santo Rosario, itong mga higanting parol. Pagdating ho ng December 25 to 30, meron pa ring mapapanood sa Robinson Star Mills, habang December 29 to December 30, nandyan naman sila sa Marquee Mall. Yung iba ring mga parol pwedeng manood. Yung ating mga kababayan, dyan ho sa Angeles City, Marquee Mall sa December 29 to 30. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Tapos pagdating ho ng January 1, 6:30 p.m. Yan, balik tayo sa Robinson Star Mills para hutonghayan at simula ng isang bagong taon ng punong-puno ng liwanag at pag-asa, hatid po ng mga higanting parol Giant Lantern ng San Fernando, Pampanga. At bilang pinag-uusapan rin natin yung Giant Lantern Festival, pakinggan natin ang pahayag ni Mayor Vilma Caluwag dyan ho sa katatapos lamang, kanina lamang ito. Flag raising ceremony, about 2 hours, kanina alas 8 ng umaga o 8:30. Ito mga flag raising ceremony ng syudad ng San Fernando at naging topic nga ng alkalde ng punong syudad, punong lungsod. Ito hong tagumpay ng Giant Lantern Festival 2025. Pakinggan ho natin yung mensahe ng Mayor Vilma Caluwag dito ho sa ating mga kabalen, kaugnay nitong tagumpay nga ng Giant Lantern. Ungeni, kaya betala po rin kayan tabe tamong manungkulan king syudad. Din kayabe kung city officials. Siyempre, pani muna ng Councilor Reggie G4 David and Councilor Jason Castro Sikat. Masaya tayo pong inari ing weekend tamu uling asnepong katagumpe ing kaya katamong ligligan parul o Giant Lantern Festival 2025. Siyempre palakpakan tayo po in GLF. Hi, ang gapungeni panandaman ko pa in saya inyang Sabado at hanggang ngeni king social media pisasabyan niya in ligligan parul tamo. Mumunang dili, dakala salamat po kareng apulong barangay Amikyabe king GLF this year. King laban po talaga
ating winners and non-winners. Pero itapo pong linaban kayo. Siyempre, minyambuta na po kanita. Congratulations, of course, to Barangay Bulaon for being the champion. Ginawa kayo pong history at first ever championship po ning Bulaon ini. First, palakpakan tayong pasibayo ing Barangay Bulaon. At first runner-up ing pong Santo Niño at kalambat a panahon pong mikaka-podium finish ing Santo Niño. Pero lawenye pong 2 years in a row, first runner-up ya. Siyempre, ing barangay mi po, Barangay Dolores, second runner-up. Manibat mo rin po inyang tuki-tukiyang minyambut ing Dolores, ngeniya pa may kapagbalik king top 4. Ing kalulot naman, third runner-up ya. Ginawaya naman pong history uling ing kayang lantern maker, Ili Bondok, first timer yang lantern maker. 18 years old ya pa mo po. Ay, palakpakan tala po. Palakpakan tala rin ke katamo winners. Congratulations po ke kayungan. Siyempre, aliya maging posible ing ligligan, nune ali ka ring migpakapagal. King Executive Committee, panimuna ng Engineer Noel Gomez as the chairperson. Sir, dakal asalamat po. Pati na karing private sector kayantabe tamo. Salamat po. Siyempre, karing mialiwang opisina keti LGU tamo may magobra mo naman. Panimuna ng City Tourism and Investment Promotions Office, Antimong Head Secretariat. Thank you also, of course, to Senator Riza Hontiveros for supporting our event. And to all the judges, amenibat pa po, mialiwang lugal, dakal asalamat po. Once again, congratulations to all of us. Kaya po pinari at masaya taya namang salubungan ing panibayong Parominggo. 3 weeks na po kanyan direkto, kabila ang awak. Atin hong narinig ang mensahe ni Mayor Vilma Caluwag ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ukol ho sa tagumpay nitong katatapos lamang na Giant Lantern Festival. Kabalan, isang mabilis na patalastas lamang sa aking pagbabalik. Mga balitang dapat ninyong malaman ngayong December 15, araw ho ng Lunes. Huwag ho kayong mag-alis. Ay magbabalik ho ang CLTV 36 News Stream makalipas ang ilang mga paalala. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Gisa. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Gisa. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Gisa. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Gisa. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Gisa. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. At gaya ho ng aking nabanggit, narito na po ang mga detalye ng mga balitang dapat niyong malaman Tama, matudesisyon. ngayong araw ho ng Lunes. Dito muna tayo sa bayan ho ng Masantol, Pampanga. Aba, ano bang meron dyan, Guyang Justin? Arestado ho ang isang suspect tulak ng droga sa isang operasyon na ikinasa ng mga tauhan ng Masantol PNP, kung saan aabot ho sa 14,484 pesos na halaga ng shabu ang nasamsam. Ito hong suspect ay isang 42 years old na residente ng barangay Santo Niño sa bayan ho ng Masantol, Pampanga. Nakuhanan ho siya ng mahigit 2 gramo ng ipinagbabawal na gamot. At siya ho'y mahaharap sa kasong paglabag o sa paglabag sa kasong Section 5 and 11, Article 2 ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy naman daw ang Pampanga Provincial Police Office sa kanilang pagbabantay at pagkakasa ng mga operasyon upang tuluyang linisin ang lalawigan mula po sa illegal na droga. Na tama, matudesisyon na tama. Ito naman ho mga kabalen, sa ibang balita, naging higit pa sa isang paligsahan ng ikapitong Rodolfo Bong Pineda Golf Cup. Matapos po itong magsilping tagpuan ng sports, negosyo at matagal na ugnayan ng mga leader sa iba't ibang industriya. Mula ho December 14 hanggang December 20, nasa mahigit 2,200 golfers ang lalahok sa malakihang torneo na ginaganap ho ngayon sa Pradera Verde Golf and Country Club dyan ho sa bayan ng Lubao. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Gisa. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
Pinangunahan po ng negosyanteng si Bong Pineda ang ceremonial tee-off kasama ho ang kanyang anak na si dating Lubao Mayor Maylin Cayabyab. Dumalo rin sa pagbubukas ng nasabing torneo sina Paul Laus, ang presidente ho ng Laos Group of Companies, Santo Tomas Mayor John Sambo, dating Mayor Badi Dungka at Pradera Verde General Manager Mike Singaran. Isinagawa ho ang mga laro sa dalawang championship courses ng club, ang Pinatubo at Arayat, na may kabuang 36 holes na idinisenyo ho para talaga sa mga malalaking torneo. Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Ang nasabing tournament ay isa po sa may pinakamalaking prize pools sa Philippine Amateur Golf na tinatayang aabot sa 20 million pesos. Kabila ho sa mga premyo ang Toyota Land Cruiser at Ford Raptor para ho sa mga rehistradong golfer, habang Jetour at Ford Territory naman ang inilaan po para sa mga non-golf participants. Ayon ho kay Mike Singaran, mahalaga ang tamang timpla ng kompetisyon at karanasan. Suportado rin ho ng torneo ang iba mga sponsors, kabilang ang Newport World Resorts, former Mayor Badi Dungka, Dowin VP Club, Royce Hotel and Casino, East West Golf Network Incorporated, Laos Group at UAAGI. Nagbigay din ho ng dagdag na suporta ang gold sponsors na Converge ICT Solutions, Rolly Romero, Mikey Arroyo at BGC. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Sa iba naman hong balita, mga kabalen, isinagawa ho ang blessing ng bagong tanggapan ng Philippine Heart Association Central Luzon Chapter sa Parzon Square, Barangay Santo Rosario, Angeles City. Dito lamang hong Sabado, December 13. Pinangunahan po ang okasyon nila Dr. Richard Henry Tionco II, National Secretary ng Philippine Heart Association, at si Dr. Jerome Ray Matias, ang President ho ng PHA Central Luzon, kasama ho yung mga miyembro at opisyal ng kanilang organisasyon. Bilang bahagi ng selebrasyon, nagsagawa rin po ang PHACL ng gift giving para ho sa mga madre at staff ng Carmelite Monastery. Patuloy ho ang Philippine Heart Association Central Luzon sa kanilang layuning magpalaganap ng tamang impormasyon hinggil ho sa wastong pangangalaga sa kalusugan ng katawan at puso. Isa ho sa kanilang mga programang inere sa CLTV 36 ang Let's Talk Heart to Heart. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama.
scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Kabalen, time check muna, 10:52 na. At malapit na magpaalam si Kuyang Justin, ano? Pero bago ako magpaalam, gusto ko lang mag-iwan ng ilang paalala dahil saktong-sakto itong ating balita. Philippine Heart Association Central Luzon may bagong tahanan. Yung nagbago lang yung tahanan nila, pero yung kanilang serbisyo sa ating mga kababayan at yung kanilang paalala, lagit-lagi, ito hindi ko makakalimutan. Bakit kamo? Siyempre, bilang isa ho sa mga, alam naman natin, isa ho sa mga numero unong sakit dito sa atin, sa Pampanga. Hindi lang sa Pampanga. Sa buong Central Luzon, di ba? Yung sakit sa puso. Kaya mahalagang makinig ho dito sa mga pinapayo ng ating mga eksperto, di ba? Ngayon pong holiday season, ito. Kaliwat kanan ang mga selebrasyon, ang mga salo-salo at okasyon. For sure, meron diyang pagkain na nakita mo ngayon, ay, Pasko naman, madalang lang. Party naman, madalang lang. Ang problema kung magkakasunod yung party. Diba? Isang linggo ka nang nakikipag-Christmas party. Madalang lang naman yung lechon o yung balat ng lechon. So Monday, naglechon ka. Tuesday, naglechon ka. Wednesday, naglechon ka. Anong ibig sabihin dito mga kabalin? Paalala ho ng mga eksperto, do everything in moderation. Ika nga. Pagka ganito hong kaliwat kanan ng mga okasyon, marami sa ating mga kababayan talaga ang tumataas yung kolesterol, tumataas yung mga hindi dapat magsitaasan, sugar, di ba? So, yan lang. Pwede hong magsaya, pwedeng enjoyin, pero yun nga, huwag sobra. Alam naman natin, magkinain mo ngayon, may impact agad yan, lalo na kung sa mga hypertensive, di ba? So, paalala po ng mga eksperto, kahit na mag-enjoy tayo sa pagkain, sa inumin, isipin din natin, hindi lang naman, may bukas pa, ika nga, at huwag sasagarin yung ating katawan. At syempre, ay balansihin din natin yung ating pagkain. At huwag kakalimutan, pinaka-importante, mag-exercise, di ba? Gumalaw-galaw. Oo, totoo yan. Yung cardiologist ko, lagi sinasabi sa akin, pag hindi ka gumalaw, mataas na yung mga bad cholesterol mo. Di ba? So, importante ho yan. Yan ho mga kabalen, ang ating paalala. Para ho sa mga kababayan nating nagdiriwang kaliwat ka ng okasyon. At syempre, wag natin kakalimutan ang tunay na dahilan po ng ating selebrasyon, di ba? Magpapaalam na po si Kuyang Justin Dizon, samahan si JM De Jesus mamayang alas 12 para sa Pasada Balita. At hanggang alas 4 yan. Then pagdating ng alas 6, CLTV 36 News. Mag-follow na rin kayo kung hindi pa kayo naka-follow dito sa ating social media pages para po maging updated sa iba't ibang kaganapan dito ho sa ating rehiyon at sa buong bansa. Muli, Justin Dizon po para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po. The scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama.